Hi, Pepper. Hello po, good evening po, di kilala. Good evening sa iyo, Pepper. Sige, Pepper, kwentuhan mo na ako ano po bang gusto nyong ibahagi at napatawag po sa usapang LDR. Actually, naiiyak po ako kasi kwento ko po kasi nangyari lang po nung kahapon. Kasi po lagi po sinasabi ko lang mother ko, kaya pahiyan siya po ako in public. Sabi sila, you smell, you eat mint na. Ano, sorry? You eat mint na. Yung parang tic-tac, ganun. Hindi ko gets Tapos, yun, part na yun, love. Ano daw? Para po sabi niya, mabaho na yung hininga mo, kumain ka na ng candy dyan. Ah, okay. Tapos po, she does that in public. Tapos po, yung brother ko naman po, may history po siya ng pananakit sa akin. Binugbog niya po ako once before. Tapos para pong kakamatay lang po nung grandma ko, pati po yung papa ko. Tsaka madami po buhol-buhol po. Pero ngayon, kasi sabi mo, yung brother mo dati, binugbog ka. When was this one? Kailan to, Pepper? Noong July 2016 po, 4 days after his wedding. Okay, ba't ka naman binugbog ni Kuya? Kasi po, siya, para bang kakakasal na lang po. Hindi pa siya nakaka-move out, parang doon pa rin po siya tumitira sa amin. Pero, one time po, kakala niya umiinom po ako sa next door neighbor po namin, which are my friends before. Tapos, si Kuya po ay na-found out po na madaling araw po nasa bahay po ako ng friends ko, which is only next door. Tapos hindi niya po ako nakita sa loob. Nung kita niya po sa akin, parang sinampal niya po ako, tapos binugbog niya na po ako. Okay. Yung braso ko po, black and blue, tapos kinokold niya po ako, tapos pinapak sa mata, tapos pinalo ko ng sapato sa ulo. Grabe naman yung kuya mo. Anong sabi ng mama mo nung nakita ka niyang nabugbog ng kuya mo? Wala po siyang sinabi. Sabi niya po, tama lang yan kasi nangangapit bahay ka. Okay. Wala bang wala bang nagtanggol man lang sa'yo? I mean, tita mo, ibang kamag-anakan nyo? Wala po, kasi po yung kamag-anak po namin nasa province po. Okay. So, walang nangyari doon sa kuya mo kahit binugbog ka ng ganon. So, that was back 2016. Ngayon, binubugbog ka pa rin ba ng kuya mo? Nung nakaraan lang pong buwan, parang nasira po ng anak niya yung bidet ng toilet nila. Tapos sinabi po sa akin ng brother ko na, ang tanga mo naman, Pepper, ganito yung, alam mo naman na bantayan mo lagi yung bata, hindi mo nabantayan, kaya mo tuloy nasira yung bidet. Bakit Tapos, ikaw ang magbabantay ng bata? Kasi po, parang tumulong daw po ako doon. Parang tumulong. Pero ako po yung nagbabantay po sa bata, nagpapakain. Tapos po, pinitik niya po ako twice sa mouth. Malakas po. Tsaka parang pinaparatang niya po sa akin na tanga ako. Parang sinasadulan niya po na, ay, dito ka kasi naputol ni ganito yung bidet. Tapos, ang nangyari, kasalanan mo, parang ganun. Okay. Ang problema lang po kasi, nire-reiterate niya po ng kasalanan ko. Hindi ka naman talaga kasalanan kasi hindi ka nabantayan. Ang alam ko po, lumabas na yung bata sa banyo, tapos yun po nangyari. Kinatak ng bata yung bidet, yung hose. Pero bidet lang yan, hindi naman ganun kamahal ang bidet. Oo nga po, kaso nga lang po, siya po, lagi po siyang physical sa akin, kunwari. Nung oftentimes po nandun pa ako sa bahay nila, may hindi lang akong gawin, may mahulog lang ako, batok sa ulo, gano'n. Ba't pumupunta ka pa sa kuya mo kung alam mo naman palang ganun lang yung ginagawa niya sa'yo? Kasi po, no choice po ako kasi kapatid ko nga po, kaso hindi po kami civil para bang pag nagkikita lang po kami. Sawayin mo nga muna yung pusang yan ang pakaingay. Sorry po. Sabi mo, Ming, ano ba? Ay, Kitoy! Ayan, tumahimik si Putoy. Sorry po, silence po kasi. Okay lang yan, okay lang. Ba't ba ang ingay ni Putoy?
Ano po, naghanap po siya ng partner. Wala po Wow. nabigyan ng partner sa kanya. Akalain mo nagkakaintindihan kay Pepper. Wala po kasi nagpapaano sa kanya sa labas ng pintuan. Nasa unit po kami. Naglalandi yung pusa nyo. Oh, Late na po anyway, kasi, sir. dahil Tapos hindi ka po lang kumbaga hindi mo lang mapigilan na pumunta sa kanila dahil kapatid mo nga. Pero kailangan ba? I mean, nagtatrabaho ka ba sa kanila? May kailangan ka bang gawin sa kanila o wala naman? Actually, pinapabantayan po sa akin nung wala pa po silang katulong. Dapat po nga, until now, nandun pa ako sa kanila. Kaso, sabi ko sa airmat ko po na ayoko na doon kasi masama yung galing ng kapatid ko. Oo, okay lang yan kasi sila na nga. Parehas namimisikal eh. Nino? Nakasawa niya? Ng airmat ko po. Ah, pati nanay mo namimisikal. Wala ka bang ibang mapupuntahan, Pepper? Kasi Wala po. wala kang ibang... Wala sa po side ng tatay Wala po mo? akong work. Patay na po airpot ko. Hindi, Tsaka sa side. Cavite po sila eh. Ah, taga Wala po talaga. Cavite. Malayo po. Tsaka, yung grandma ko naman, hindi rin po pwede doon sa place nila kasi may siraulo po rin doon sa vicinity nila. Okay, Actually, RV po ako eh. okay. Victim. Ano, sorry? Victim po. Nang? Alam niyo na po yun. Ah, okay. Sexual harassment. Opo. Ah, okay. So, ang gumawa nito sa'yo ay what? Uncle po. Ah, uncle mo. So, Pepper, tanong ko lang, no, bakit hanggang ngayon walang work si Pepper? I am disabled po. I have bipolar affective disorder po. Hmm. And I'm having a hard time finding work. I joined a disability office at Delta po sa QC. Kaso po until now, hindi pa nila ako tinatawagan. Inuuna lang po nila i-train yung mga deaf candidates kasi nga po mas needed raw po yun sa work. Okay. Which I'm not deaf, I'm just psychosocial. Kaya hindi Pero pa po you're smart. nakapag-work. Pepper, you're smart. I mean, Naghahanap po ako. yung the way mo makipag-converse sa akin, it's very intellectual. Intellectual ka makipag-converse sa akin. Salamat po. Oo, so I think kumbaga ko ilalagay ka sa desk job, siguro baka mag-excel ka pa sa galing mong yan. Actually po yung stepfather ko po, Philam. Patay na rin po. Kaya magaling kang kaya well ka when it comes sa paggamit ng language na English kasi tunog Pepper tunog, rinig. At ang ganda ng way mo ng pakikipag-converse sa tao. Ako nga yung nasa-shut up sa'yo kasi ganyan kakagaling mag-explain. Well, Pepper, in your case, bumalik na tayo dun sa case mo. Sa totoo lang kasi na ano lang ako, na-shock ako, na-stun ako sa the way mong magsalita. Kasi it doesn't sound like you have a disability or whatsoever. Oo. You sound like a very intellectual person to me. Actually, I was in Oh, ang ingay na naman ni Putoy. Sabihin mo si Putoy. Putoy! Ito, yan na ba? Uy, doon. Pasensya po. Okay lang yan. Kaibigan natin yan. Kasi po, paggabi nanlalambing yan sa akin naninira ng, Chanelas? kumot. Kumot. Akala ko chanelas. Oh, ano yung sinasabi Ayaw mo? pang ibigay yung kumot eh. Kasi po, I was incarcerated po before. Sa loob po. Which I saw other guests like other patients like eat there, and drink there, Okay. Tapos po, minove po ako from the psych ward to a home care along Quezon City po. Tapos I was there for 2 years, 2 months, and 3 days. Okay. Tapos po, ang sama rin po ng turing nila sa akin doon. Kapag makulit po ako, binabartolina po nila ako sa loob ng hindi po nila ako pinapalabas ng buong maghapon. Diyos ko, Lord. Kawawa ka naman sa mga pinagdaanan mo. Ganun. Ngayon, Pepper, tatanong ko kung ano yung current situation mo ngayon. Yung dahilan kung bakit ka napatawag sa akin. Kasi yung mga
naunang sinabi mo, like yung treatment sa'yo ng brother mo, you made the right decision not to go there. Kung sa tingin mo na may mystical na yung kapatid mo, he's a boy, you're a girl, so wala kang kalaban-laban sa kanya. If you think yung mom mo ay verbally abusing you and also physically abusing you, there is another way to make your mother pay for it, but you won't like it. Kasi okay lang sana to, Pepper, dahil nga meron kang certain condition, kung meron kasing legal guardian na hahalili sa mother mo. Pero wala Yun po, wala. Yun wala eh. So, this time kasi around, Pepper, you just have to, hindi ko sinasabing tiisin mo yung pambubugbog. I'm not gonna say that kasi you don't have to and you shouldn't. Dapat talaga yung mommy mo, she needs to stop being physical with you. Siguro meron mga moments na inaatake ka ng condition mo, pero being physical with you is not the right way in order to make you calm. In order to fix you or in order to make you stop dun sa nagiging condition mo or sa pag-atake ng condition mo, being physical with you is not really the good way para maayos yung condition mo. If not, it's making it even worse. So wala kang doctor ngayon, Pepper? Meron po. Kaso po yung dati ko mong doktor, may balance po kami dun sa facility na pinaganohan sa akin. Actually, mabot po siya sa million. That's why hindi ka na makabalik. Sabi ko nga po sa inyo, 2 years, 2 months and 3 days po ako doon. Oo, so ngayon hindi ka na makabalik doon even for consultation with your condition. Actually po, I have a new doctor po at Metro North. At hindi pa po ako nagpapacheck up ng 1 taon. Dahil? Wala pong pera, tapos busy po si mama. Hindi naman po pwede kapatid ko. O nga, ayaw nga pala, wala po, nakalimutan ko. Nung nakaraan po, wala pong pera si mama. Manghiram po sana yung mama ko sa brother ko. Sabi niya, wala, hindi pa sweldo. Tapos sinabi po, sabi ng mom ko po, paano si Pepper? Wala siyang gamot. Alam niyo po, sabi ng brother ko, hindi naman niya ikumamatay ko, wala siyang gamot eh. Okay. Love, ganito, no? Sa totoo lang, yung condition mo kasi, Pepper, itong physical condition na meron ka, you really need help. You badly need one. Kailangan mo talaga to. I mean, kailangan mo nung doktor. Kailangan mo yun eh. Yung regular checkup na yun. Kailangan mo yun, Pepper, with your condition. Yung special condition na meron ka. It's a need eh. Hindi yan luxury in life. Need mo yan eh. It's one of your necessities. And hindi ka naman yung tipong Pepper na nagpapaka-disabled kasi you are still trying to find way para magkaroon ng trabaho, para, alam mo yun, makatulong din sa sarili mo at makatulong sa mama mo, which is a good thing. Ngayon, kapag in a normal day, Pepper, do you talk to your mother na, Ma, pasensya ka na kung minsan makulit ako, Ma, pasensya ka na kung minsan medyo masakit ako sa ulo, kung nahihirapan ka sa akin, sorry Ma, pero I'm trying to help. In every way I can, I'm trying to help. I try po every time, pero actually po may sinabi rin po siya na nakarang araw lang. Sabi sa'yo ng mami mo? Or kanina lang po yata, para sinabi niya, ayan, kasi wala kang gamot, ang kulit mo na naman, ang ingay-ingay mo. Parang ganun po. Pepper, yung mga ganito, don't take it personally na gusto kanyang saktan. Siguro, every once in a while, give your mom, sabihin na natin, a moment na siguro may pagkakataon na na-frustrate siya, pero it's nothing personal. Kasi if your mom is really mad at you, if your mom doesn't really want you anywhere near her, baka umalis na yan, hindi ka na hinihingan ng pambili ng gamot sa kuya mo, yung ganon. Kumbaga, she still cares about you. Though sometimes, nakakapagsalita siya ng hindi maganda, ganon naman talaga yung mga magulang. Yung mommy ko din, yung daddy ko din, nakakapagsalita din sila ng mga hindi magaganda. Wag na lang natin siyang dibdibin. Wag mo siyang personalin. Ang gawin mo, Pepper, instead of you thinking about it na parang inaapi nila ako, ang pangit ng mga sinasabi nila sa akin, ipinapahiya ako ni mama almost anywhere, isipin mo na lang, your mom
is not really, sabihin na natin, good in composing her own words para i-interpret yung sarili niya or i-express yung sarili niya, Pepper. Ibigay mo yung benefit of the doubt na yun sa mama mo. Kasi despite her potty mouth, tawagin na natin yung bibig ng nanay mo na potty mouth. Despite her potty mouth, she cares about you. She takes care of you in every way she can. Naintindihan mo ako, Pepper? Si Kuya, hayaan mo muna si Kuya. Layuan mo muna si Kuya. Kung pinipisikal ka, layuan mo muna si Kuya. Yung ginagawa mong pag-a-apply ng trabaho, do not give up on it. Sabi ko nga sa iyo, Pepper, you have all the potential na makapag-function sa kung anumang department yung mapupuntahan mo kasi you really sound so smart. You know how to talk to people. May pa po ako if okay lang. Last na It's okay. Go lang, mahal. Go lang. Kasi po may problema rin po ako with someone. Someone special? Hindi po. No. It's like she's a person with disability who has low vision. Sasabihin ko na lang po yung name niya kasi para malaman din po ng mga netizen na i-avoid siya. Hindi. Her name- Wag mong sabihin, Mal. Kasi that we do not do on air. Kasi syempre sige po. parang ano to parang paninirang pure yung gagawin natin, which is harmful for you and harmful for me and harmful for that person kasi netizens do not know anything about it Yung issue ninyong dalawa. Sabihin mo na lang sa akin anong problema mo with her nang hindi sinasabi kasi niya. Yung parang pangalan ko na lang po sa kanya, Laika. Kasi po si Laika po, one time, nakita ko na lang po siya na inad siya po yung boyfriend ko, di ba? May boyfriend ka? Tapos po, Tapos? Tapos po, ang sabi niya, nung sinabi niya na, ay, hindi ako nag-follow dyan, bla bla bla, yung pamangkin ko, kasi ginagamit ng pamangkin ko yung account ko, kasi hindi pinapagamit ng mama niya sa kanya yung account niya, kasi nakakabobo raw. Okay. Ang daw yung bata sa lalaki, nag-a-add ng friend niya. So, Okay. ang problema ko po sa kanya, sinabihan niya po ako ng paranoid, crazy, no GMRC, no job, child. Yung mga ganito, Pepper, kapag alam mo naman na yung tao doesn't really matter sa buhay mo, wala namang ambag sa buhay mo, wala namang halaga sa buhay mo, ito yung mga salitang hindi mo na dapat binibigyan ng pansin or bigat sa buhay mo. Ito yung mga salitang pag narinig mo sa kabilang tenga, labas mo lang sa kabilang tenga. Isipin mo na lang, this is coming from a person that doesn't really have anything sa buhay mo and is not really worth anything to you. Doesn't really matter. Kung magalit siya, mainis siya, mawala siya, wala namang kaso sa iyo yun So, wag tayo magpa-apekto sa mga taong wala namang ambag sa buhay natin, walang pwesto sa buhay natin, hindi sila dapat pinakikinggan. You have to filter the words na paniniwalaan mo, Pepper. You know within you that you are not paranoid, you are not crazy, you are not a child. That's not you, Pepper. Don't make people put words into your mouth and to your head. The only person that you can listen to is yourself. Paniwalaan mo kung ano yung sa tingin mong yun yung personality mo. Naintindihan mo ako, mahal? Yung mga ganitong klaseng tao, wag mo nang pinapansin yan. Ganyan talaga. May mga tao talagang feeling nila kapag sinabi nila yon very very brainy. Feeling nila kapag sinabi nila yun, panalo na sila over a conversation. Ibigay mo na yun sa kanila. Ganun talaga kapag wala ka nang may argue or kapag hindi ka napalaki ng tama or hindi ka mahal ng mama mo. Ganyan talaga sila magsalita. Pero for you to listen to that girl, for you to take it personally, wag na, Pepper. You are far better than her. So do not stoop down to her level. Okay? Kasi po, ewan ko lang po anong meron sa kanya. Ganun po siya. Ang alam niya po kasi, binefriend ko po siya dun sa disability office, diba? Tapos nagulat po siya na bakit ako lang daw yung lumapit sa kanya, which in case hindi po siya naririnig ng ibang nandun kasi deaf po sila. Okay. So, hayaan mo na lang siya, mahal. Kung hindi ka naman niya binabother, hindi ka naman niya pinapersonal to the point na wala naman siyang harm na nagagawa sa'yo physically, verbally, and
Wala namang nagiging epekto sa'yo kung ano man yung sinasabi niya. Meron po. Ano? Umiyak po ako that time, nasa CR po ako, doing my business. Tapos po, bigla po siyang tumawag. Pagkatapos na po ng tawag, iyak po ako ng iyak. Kasi? Kasi po yung pinagsasabi niya po sa akin na tungkol po kay Carl na parang ay hindi ka naman finalo, si Stella nag-follow. Parang yung quote name ko po, parang nickname ko po dun sa bata, Stella. Tapos sabi niya po na, ay hindi gawain ko yan, hindi ako TOK times 2 na para agawin yung boyfriend mo. Mahal, Porket foreigner- Pepper, listen to me. Oh. That one is childish. Yung umiyak ka over something like that, yan na yung Kasi childish. po mental stress po eh. Oo, naiintindihan ko nga, mahal. So, wag kang mag-give in. You know naman within yourself na kung ano man yung sabihin niya, it doesn't really bother you. It won't even hurt you. Sabihin na natin na nagkamali lang yung pagkaka-follow niya doon sa boyfriend mo. Kumbaga, isipin mo na lang. Wala namang nagawang harm to anyone. Hindi naman kami nagkasira ni Carl, which is your boyfriend. Wala namang nangyari sa application ko doon sa job. Hindi naman siya napigil. Hindi din naman dumagdag yung pera ko. Hindi naman din nagsarado yung butas ng ilong ko. So might as well, just let it go. 'Di ba? Kumbaga, Pepper, stop overthinking things. Huwag mo na siyang masyadong isipin. Huwag mo na lang siyang masyadong pansinin. Kung gusto mo mahal, i-block mo na lang. Huwag mo na lang siyang harapin. Huwag kang lumapit sa mga taong nagkukos sa'yo ng stress. If you know that this person is causing you stress, stop talking to this person. Naintindihan mo ako, love? Opo, nagulat na nga lang po ako one day, hindi na po siya nagte-text sa akin. No, wag mo nang, at saka wag mo ibigay yung number mo, love, kung kani-kanino, lalong-lalo na sa mga taong ganito na ang goal lang naman ay inising ka, ang goal lang naman ay, alam mo yon, magsasabi ng kung ano-anong hindi naman makakatulong sa'yo. Wag na, love. Bakit mo ibibigay Kasi po, number sa ang kanya? ginawa ko po sa kanya, natakot po siguro. Kasi nagbanta po ako sa kanya. Nagbinanta po ako sa kanya na gagawin ko sana eh. Wala pa po akong time para gawin. Hindi pa po ako pupunta sa Kung ano man yun, kung ano man yung something. gusto mong gawin, Pepper, sa kanya, don't do it na. It's not worth it, mahal. It's not worth it. Believe me. Believe in ate. It's not gonna be worth it. Huwag mo nang gawin kung ano man yung pinaplano mong gawin sa kanya. Kumbaga, marami ka nang dapat mas pagtuunan ng pansin sa sarili mo. Marami ka nang kailangang isipin sa sarili mo. Huwag mo na siyang idagdag. Just nothing more than just another stress or another person that's causing stress sa buhay mo. Huwag na nating dagdagan, okay? Block mo na lang yung number niya, mahal, tapos huwag mo na lang siyang kausapin. Ever again. Okay? Okay po. Ngayon, Pepper, I'm gonna let you go na. I want you to sleep. I want you to think about yourself, appreciate yourself tonight. I want you to look at yourself in the mirror and tell yourself na I am beautiful, I am capable. And kung ano man yung sabihin ng iba sa akin, hindi lahat yun tatanggapin ko. Na I will be the filter na mga bagay na paniniwalaan ko. If I know sa puso ko na hindi ako yung sinasabi nilang ako, hindi ako yung dinidescribe nilang ako, then yun yung paniniwalaan ko. Naintindihan mo, Pepper? Opo. O sige, mahal, I'm gonna let you go na, ha? Okay po. Okay, yan na. Thank you so Yan, much. isama mo na yung pusa mo at matulog na kayong dalawa. Sige po. Good night, Pepper. Okay po. Thank you. Okay, thank you. Ayan, sa mga kabisyo natin. Alam nyo, Pepper is trying to be someone kasi. Pepper is trying to give a purpose give a purpose dun sa sarili niya. Tinatry niya mag-ambag even with her disability. Yung disability niya nga, hindi kasi ako doktor so hindi ko ma-interpret Pero I think kasi she's very, very, very smart. So if ever na kung makakapasok siya sa isang community na may disability, I think she'll excel in it as long as someone will guide her. People with disabilities kasi born sila with a certain talent. Kasi kung ano yung kinulang nila at a certain aspect ng buhay nila, yun yung idinagdag sa certain talento ng buhay nila. Sabi ko nga sa inyo, di ba, kumbaga kung dito alam ng ibang tao, I have a brother na merong disability, he is deaf.
But he is great in sketching. Ang galing niyang mag-draw. I am nothing like him. Doon, sabihin na natin, doon dinagdag yung kakulangan niya. Yung hindi niya ability to hear and ability to speak, kaya niyang i-express through drawing. Ganun siya kagaling. So I think ito namang si Pepper sa disposition ni Pepper, matalino si Pepper. She just needs, kailangan niya lang kumausap or kailangan niya lang ng kausap na kayang umintindi at kayang intindihin yung wavelength ni Pepper. Oo, kasi maaari na may mga bagay siya nga na over, sabihin na natin, over-interpret. Kaya nagiging sensitive siya, kaya mabilis nagkukos ng stress, ng mental stress sa kanya mga bagay-bagay kasi na-over-interpret niya yung mga bagay-bagay. Kaya sana po sa mga taong nasa paligid ni Pepper, you have to be more understanding of her. O diba? Sa mga moments na inaatake siya ng condition niya, kailangan kayo yung unang umiintindi sa kanya. Kasi kung hindi niyo siya iintindihin, sino po ang mag-iintindi sa kanya? So sana po, do not give up on Pepper kasi Pepper's not giving up on herself eh. She's trying nga eh. She's trying to help. She is trying to function. So sana po, tulungan niyo din siya. Tulungan niyo si Pepper. She is trying.